ko. At ngayon, ang gagawin namin ay mukbang. Mukbang pansit canton. Ay, taas nyo naman. Ano ba kayo? So, gagawin namin ngayon ay mukbang at hot seat. So, ngayon magja-jump in boy kami. Tapos, kung sino matalo, tatanungin. O tama, tatanungin nila. For example, natalo ako, tatanungin nila ako. Kahit anong tanong. Yung masasagot ko lang, charot. So, start na natin, mga baby loves! And, eto na. So, ay, ano tayo? Puro ka selfie nyo. Okay na, ano na tayo? Bato-topic na. Mamaya na kumain. Si Ara natatawain. Tatlo? Ah, sige. Oh, sige, tayong tatlo nga eh. Topic! Okay, tatlo ka. Okay, kaya mo na. Pwede ako? Bawal ka! Pwede ako. Hindi ka pwede kumain kasi talo ka. Oh, sige, ano na tayo? Question na para sa kanya. Ay, question na, S-friend. Anong question natin sa kanya? Game na. Game na, no? Okay, Ara. Question ko. Anong question mo? Bilisan mo na. Isa lang, isang question lang. Oh, sige, isang question lang. Magiging ko. Ara. Mamaya na yan. Oh. Mag-aaral ko ba Ara. next year? Mag-aaral ka pa ba next year? O, sige. Yes. Saan? Or sa talan? Sa tagal lang pala. Okay, game. Okay, next ulit. O, hindi kakain pag talo, ah. Hindi kakain na. Uy, nakadalawa na. Daya mo. Ito na ba yung ganito eh? Hindi ako nakakain eh. Game na. Mali mo, manalo ka na. Bata, pick. Okay, wala. Wala. Walang kain. Yung mataba sabi walang kain. Lugi. Reset. Okay. Oo. Game. Ay, tanong. Ara, Magkaroon. nakatry ka na ba? Ay, hindi, joke lang. Wag yan. Bakit na? Ara, ikaw naman magtanong. Tanong na. Oo nga. Tanong mo. Kailangan magba-boyfriend. Next year. Next year. Okay, galingan mo na, Ara. Magpatalo naman tayo, aspirin. Bato, pick. Bato, pick. Ay, tama. Tatanong siya sa amin. Tatanong ka sa amin. Kasi, ano? Uy, Ay, hindi kami kakain. Ikaw na kumain ka na. wait lang. Hindi ka ako kakain na. So, dalawang subo Anong ako. itatanong? Dalawang subo ako. Ilalapit namin para ano? Ang tao naman. Ay, masog ka, di ka kita sa camera. Yung pagkain mo. Dapat nakikita yung pagkain kung paano ka kumain. So, ayan. Nakadalawa. At ganito agad yung pansit canton. Grabe lumaman si Ara. Ano siya yung kumain? Pwede pala to. Next. Ikaw magkabit no? Bato, ay, talong pa lang. Dalawang tanong. Anong talong? Anong talong? Bakit kayo nagtagal? Nang jowa mo. Kaya kasama naman. Bakit kayo binagtagal? Ano lang? Parang intindihin lang isa't isa, parang patience, gano'n, pag ano lang din, pagpapasensya, mahabang pagpapasensya, pagtitiis, gano'n, tas tiwala. Gano'n. Ganun lang. Hi mga Bebe Loves! So, let's go
Game na, ano ba kayo? Papromote ko din yung mga ano nyo. Game na. 1, 2, 3. Bato, pick. Okay. Talo pala ako. O, game. Kaya mo na kami. Ako bawal. Talo ka. Okay lang, right ako. Ano kayang tanong nyo? Game. Tanong na kayo. Tingin mo siya na talaga? Oo, kasi ano eh, iba kasi siya eh. Iba siya sa ibang lalaki na nakilala ko. Charot. Hindi, iba kasi talaga siya. At saka, ano, may mga ugali naman siya talaga na ayaw ko, pero kaya naman pagtiisan. Kaya pagpasensyahan, gano'n. Pero pag sa mga ano, pagdating sa loyal, gano'n, siya talaga. Loyal yun. Ito, Ara. Yun na lang din. Puro kain kasi. Okay, game. Next question. Next bato ba topic pala? Bato. Espre! Talo ako! Okay, game. Ito kumain na. Ako lang. So, kain tayo. Espre. Uy, anong tanong? Kailan ka pa mawasak? Kailan ka tumapos? Wala mo maayos dyan. Hindi. Siguro sa ano? Seryoso ba yun? Oo, seryoso yan. Siguro sa taong napakasalan ko na kasi iba pa rin yung binigay mo yung, you know, your precious. Ang bandera ng mga bandera ng Pilipinas. Seryoso. Sineryoso ko. Na yun, sa taong ano, pinakasalan ko na. Tama yan. Oo. Pero, ayaw magsabi ng tapos, pero yun yung gusto ko. Ang gusto ko Aww. dyan. Ang puti ko dyan. Charot. Arang iti ko dyan. Okay. Ikaw, ah! Okay, next. Game. Last. Ikaw naman. Ano ako? Tanong mo. Kailan ka magkaka-boyfriend na? Kailan? Puro lang bilang, ha? Siguro, di ko alam eh. Niiwan kasi ako eh. Aww. Siguro ano, di ko alam eh. Okay. Next. Bato ba topic? Ang Di ba? Plus challenge pa yun. Okay. Bato, pick. talo ko ka. Oh my gosh. Angat natin. Ay, di pala kami kakain, siya lang. Hindi nga. Ayun na kay Ara yung unti. Anong tanong mo sa amin? Oh, God. Ano pa ako ko? Ano ba maganda sa ating tatlo? Sino mas maganda sa ating tatlo? Wait lang, ano natin? Sino mas maganda sa aming tatlo? Maganda kumain. Sino ba? Sino magsasagot doon? Kayo na magsasagot doon. Comment below kung sino mas maganda sa aming tatlo. Pangalan niya, Ana Marie. At pangalan niya ay Ara. Follow niyo sila sa Facebook. Magaganda yung mga yan. Follow. Ana Marie at friend. Follow. O bakit? Wala follow sa akin. Ay, ganun. Ang poor naman ng Facebook. Private account ko, sorry. Ana Marie at Ara Lydia. Next. Iba pala. Next. Ay, tatanong. Uy, ano na? Nagtanong na siya. Yun na yung tanong ko sa inyo. Tanong ko sa kanila. Game na. Di ba talo siya? Ay, panalo siya? Oo. Ay, na nga yung tanong niya. Anong tanong? Sino mas maganda sa ating tatlo? Bakit ako yung... Okay, next. Bato topic na. Anghang? Game. Bato, pick. Bato, pick. Gamot kay Ana Marie. Bato, pick.
Talalo ko Okay, ulit. talo na naman. My God. Dapat kayo naman magtatanong sa akin eh. Game. Ano na? Uy, kakain muna ako. Ikaw na muna kumain. Dahil individual. Ang tanong mo. Oo nga, dapat individual. Individual kasi dapat. Kanta pa tayo. Game na! Kaya ako magbo-boyfriend. Tanong. Siguro, wala naman kasi talagang tamang sagot kung kailan. Siguro kapag okay na lahat, okay na yung buhay mo, okay na yung pera mo, okay na yung daloy ng cycle mo. And kung handa ka na talaga. Aww. Napaka-sweet naman nga nun, mga baby loves. Napaka-sweet naman. At alam niyo na, guys, kung sino ang may gusto kay Ara or gustong mag-ano sa kanya, PM nyo lang ako. Free siya. Okay, next question for me. Bakit ganun ka kasigurado na siya na talaga? Bukod sa... Wala ka na ba Oo nga, puro yun na lang. Kasi lahat may juwa. Puro yun na lang. Ako kasi ano talaga. Kailan mo siya i-break? O, dyan na! Sige, yan na. Hindi ko alam, siguro pag sobrang, hindi naman kasi pwede pag kahit sobrang hirap na ng sitwasyon, i-break mo na, di ba? Siguro pag pag nagkaroon na ng lamat, ano ba yun? Yung halimbawa, nagloko siya or may babae siya, ganon, hindi na ako magdadalawa isip i-break siya. Ganon. Yun na lang. Uy, game na! Thank you, God. Uy, topic na tayo. Last na to. Wala na tayo. Okay, wait. Guys, mga bebe loves, last na to. Last na ba topic na tayo? Last question na rin kasi ito na lang pagkain namin at saka gusto niya kasi kumain na lang siya ng kumain wala ng ganito. Kasi tingnan mo napakataba niya. Okay, game na. Last. Bato, pick. Okay, Ako na naman. question na naman. Okay, game. Question. Uy, kakain muna ako. Huwag ka na kumain. Ubusan kami mamaya na. Question ka na lang muna. Yes. Ilang months na kayo? Ano na kami, 1 year and magto 2 months. Oo. 1 year and magto 2 months na kami. Yun lang? Ikaw? Siya nga magtatanong, di ba? Oy, magtanong ka sa kanya. Older. Babanata Ano ba kita ito? ng sagot. Gusto pa kainin mo ako. Natatanong ko, Mga Ara. buang. Nagseryoso ka talaga sa mga lalaki? Grabe yung tanong ko! Grabe! Ay, si Ara, di po talaga nagsiseryoso yan sa lalaki. Kasi, ano to yung fuck girl? Ay, di, joke lang. Ano ba yun? Yung, Hindi, sige ka na lang. play girl. Sa lahat ng lalaki mo. Yung lalaki mo. Kumbaga ex, di ba? Kahit yung wala na. Sino doon sineryoso mo? Sobrang seryoso. Nung sobra-sobra talaga. Sineryoso mo talaga siya? Wala. Grabe sinasabi ko sa inyo, boys, ha? PM nyo lang ako. Huwag yung seryosohin din ko. Okay, guys. Eto na ang video ko for today. Kasi gusto na namin kumain. Masyado pa kasi maaga para doon. Okay. Hindi pa ako ready. So, guys, thank you so much for watching. Hanggang dito na lang kami dahil gusto na namin kumain ng tuloy-tuloy. And thank you sa mga support, mga Bebe Loves. Don't forget to like,